guys, welcome back sa aking YouTube channel. Kung bago ka pa lang dito sa aking YouTube channel, ay like mo na itong video ito at bigyan mo ako ng isang malakasang subscribe. And don't forget to click the notification bell below para maging updated ka sa aking mga bagong gagawing videos. And for today's vlog, ay mag-unbox po tayo ng something, ng isang bagay na in-order ko po sa Global Pro. Pero bago po yan, maraming salamat po sa Global Pro and sa GNT na nag-deliver sa akin ng aking parcel. Itong bagay na ito ay magagamit ko for vlogging and matagal ko na pong pinapangarap na magkaroon po ako nito. And wag na tayong magpatumpik-tumpik pa, buong karakarakas, simulan na natin ito. A few moments later. So ayun na yun guys, ito na yung aking parcel na i-unbox for today's videos. Pasensya na po, medyo dark yung ilaw ko sa aking room. Simulan na natin ang pag-unbox. Itong parcel na ito nga pala ay nagkakahalagang 1,800 something. So simulan na natin. Talagang safety yung yung packaging niya. Oh my goodness. Excited na akong malaman. Charis. Ano nga ba itong laman ito? Try. Daming tape. So, ayun na yun guys. Ito na siya. Ano kaya ito? Ano kaya ito, chua? May lagayan pa po talaga siya. Titingnan po natin kung ano yung laman. Ang laman itong mahiwagang box na to is so ayun, ang laman ng aking box is Chan! Mini drone! Wow! So ito na yung drone natin guys. Ito yung ating mini drone. Tapos ito yung kanyang remote control. And ito yung kanyang PDs. Tapos meron siyang memory card, 128 GB na memory card, and meron siyang manual syempre kung paano natin siya i-operate pack ganon. Itong mini drone na to, matagal ko na talaga itong pangarap ko guys na mabili, and meron na ako ngayong mini drone. And later ay tetestingin na po natin siya. Abangan niyo guys ang aking pagtetesting sa aking mini drone. I-assemble ko muna siya guys. So that's it. Maraming salamat sa inyong panonood ng aking YouTube channel. Sana ay inyong i-like ang aking video ito at i-subscribe niyo po ako para ma-notify kayo sa aking mga bagong gagawing videos. Bye-bye! I love you all!